Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang sibiya ning takna sa kahaponon usa ka live sermon ni Pastor Jeremias Hangad sa Salitran Covenant Bible Church, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Buksan po natin ang ating Biblia sa Matthew chapter 6 verses 25 hanggang sa 33. Ang sabi po dito, "Kaya nga sinabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa sa inyong buhay, kung ano ang inyong kakainin o kung ano ang inyong iinumin, kahit sa inyong katawan kung ano ang inyong isusuot. Hindi ba higit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan kaysa damit? Tingnan ninyo ang mga ibon sa himpapawid. Hindi sila naghahasik o gumagapas o nag-iimbak man sa mga kamalig, ngunit pinapakain sila ng inyong Ama na nasa langit. Hindi ba higit na mahalaga kayo kaysa kanila? Sino sa inyo na dahil sa pagkabalisa ay mapapahaba ang kaniyang buhay? At bakit kayo nababalisa tungkol sa pananamit? Pansinin ninyo ang mga liryo sa parang, kung paano silang lumalaki. Hindi sila gumagawa o humahabi man. Gayon may sinasabi ko sa inyo, kahit si Solomon sa buong kaluwalhatian niya ay hindi nakapagdamit ng tulad sa isa sa mga ito. At kung gayon binibihisa ng Diyos ang damo sa parang na ngayon ay buhay at sa kinabukasan ay itatapon sa kalan, hindi ba lalo niya kayong bibihisan o kayong maliliit ang pananampalataya? Kaya huwag kayong mabalisa na magsasabing ano ang aming kakainin o ano ang aming iinumin o ano ang aming isusuot, sapagkat hinahanap ng mga hintil ang lahat ng mga bagay na ito, at batid ng inyong Ama sa langit na kailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Ngunit hanapin muna ninyo ang kaniyang kaharian at ang kaniyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Kaya't huwag ninyong alalahanin ang bukas, sapagkat ang bukas ang mag-aalala sa kaniyang sarili. Sapat na para ngayon ang kabalisahan sa araw na ito." May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Meron pong isang taong wala sa kanyang pag-iisip na kadalasan po nating nakikita sa The District Anabo. Para sa mga nakapunta doon, perhaps nakikita ninyo ang taong ito, taong payat na ang kanyang mukha ay kamukha ng singer na si Bob Marley. Okay, ang buhok din niya ay parang si Bob Marley. And every time na mangangalabit itong taong ito, dahil mabaho din ang katawan, people are annoyed, people are disgusted, and some even say, "Ano bang gusto mo?" Well, obvious naman po kung ano ang gusto ng taong iyon, no? Gusto po niya ng pera para siguro meron siyang pambili ng pagkain. So he is hungry and he wants food. Gusto din siguro niya ng damit dahil siya ay madungis. Baka naman siguro ay pwede siyang magbihis. He is filthy. Baka naman ay gusto niyang maging malinis. And he is also tired. Nakakapagod, kaya ang andun lang sa lansangan, naninirahan, and at the mercy of people. But of course, that person na tatawagin nating Bob Marley, kasi kamukha ni Bob Marley, that person is really a picture
of a sinner sa harapan ng Panginoon. If we are not in the Lord Jesus Christ, we are hungry. That is already given and undisputable. If we are not in the Lord Jesus Christ, we are cold. We don't have any clothing. If we are not in the Lord Jesus Christ, without the perfect blood and righteousness of Jesus na magtatabon sa ating mga kasalanan, we are filthy. We are in need of washing. And if we are not in the Lord Jesus Christ, ang ating kaluluwa ay pagod. Pagod sa pagsusumikap na sundin ang batas ng Diyos, i-perfect ang batas ng Diyos, pero hindi natin ito ma-perfect. But if we will put our trust and confidence in the Lord Jesus Christ alone, ang kanyang katuwiran ang siyang idadamit sa atin, ibibihis sa atin upang tayo ay mapapawalang sala sa harapan ng Panginoon. Yun ang sinasabi ng Panginoon, "Come unto me, all of you who are weak and are heavy laden, and I will give you rest." Of course, in this lockdown season, mga kapatid, mga kaibigan, marami siguro tayong mga wants. Marami tayong mga gustong bilhin. Marami tayong mga wants na mga luho na iniisip natin na mahalaga sa ating buhay. But in this lockdown season, and we see that in our television screens, news programs, at nakikita din po natin ito sa ating buhay, we are reduced to our most basic need of food, clothing, cleanliness, and rest. Si Bob Marley po sa District Anabu ay of course binibigyan din siya ng pera pero binibili niya ng sigarilyo. Akala niya ang cigarette ang kanyang basic need. Of course, he is not in his right mind. He is not in his sanity. But what if Bob Marley sa Anabu District ay ma-awakened? What if siya ay magising sa katotohanan? What if manumbalik ang kanyang sanity? Of course, makikita niya ang kanyang kalagayan, that he is hungry, that he is cold, that he is filthy, and that he is also weary, and that he wants to straighten his life. He wants cleansing. And what if the sinner is awakened, mga kapatid, mga kaibigan? What if the sinner is awakened to the fact sa kanyang kalunos-lunos na kalagayan sa harapan ng Panginoon? Mararamdaman din niya ang pangangailangan niya ng food, I mean spiritual food. Mararamdaman din niya ang pangangailangan niya ng clothing, spiritual clothing. Mararamdaman din niya ang pangangailangan niya ng cleansing, paglilinis, spiritual cleansing. And of course, mararamdaman niya ang pangangailangan niya ng kapahingahan sa kanyang kaluluwa. Dito po, nakafocus ang ating pagbubulay-bulay sa hapong ito. When a sinner is awakened, he needs these 4 basic spiritual items na kung wala nito ay maghihikahos ang ating kaluluwa. Kung ang isang kaluluwa ay magising, dahil ang sinasabi po ng salita ng Panginoon, hindi lang tayo spiritually asleep. Ang sinasabi ng Ephesians chapter 2 verses 1 and 5, hindi po tayo spiritually sick. Ang isang tao na wala pa kay Kristo, he is spiritually dead. Please turn to Ephesians chapter 2, verses 1 hanggang sa 5. Ang sabi po dito, "Kayo nooy mga patay sa inyong mga pagsalangsang at mga kasalanan, na dati ninyong nilakaran ayon sa lakad ng sanlibutang ito, ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid, ng Espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Tayong lahat ay dating nabuhay sa gitna ng mga ito, sa mga pagnanasa ng laman, na ating ginagawa ang mga nais ng laman at ng pag-iisip, at tayo nooy katutubong mga anak ng kapuutan, gaya naman ng mga iba. Ngunit ang Diyos, palibhasa'y mayaman sa awa, dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin. Maging noong tayo'y mga patay sa pamamagitan ng ating mga pagsuway, binuhay niya tayo kay Kristo. Sa pamamagitan ng biyaya, kayo'y naligtas." So you see, when a person is not yet spiritually awakened, wala po siyang consciousness, he is spiritually dead. He is spiritually dead. At kahit alukin mo man siya ng pagkain, I'm talking about a physically dead person.
Alukin mo man siya ng burger, alukin mo man siya ng ice cream, walang response, mga kapatid, mga kaibigan, sapagkat siya ay patay. Passionate ka man sa pagyaya sa kanya na kumain, walang tugon dahil siya ay patay. Kaibigan, ang kaluluwa na wala pa kay Kristo, hindi po spiritually sick, but spiritually dead. Aalukin mo man siya ng pagkain mula sa salita ng Diyos, spiritual food, hindi siya tutugon. Wala siyang appetite. And majority of people in the whole world don't have an appetite for spiritual food. But you know what? When a person is born again, when he is awakened by the power of the Holy Spirit, meron na siyang appetite for the Word of God. Hahanap-hanapin na niya ito. Meron na siyang inward craving. Mararamdaman na niya ang gutom at uhaw sa salita ng Diyos. At hindi siya masasatisfied hanggat makilala niya ang ating Panginoong Hesukristo, the bread of life, na bumaba mula sa langit upang ang lahat ng mga nagugutom ay mapapakain. Ang pag-ibig ng Diyos, ang kapangyarihan ng ating Panginoong Hesukristo must be the food of the soul of a spiritually awakened man. Every time he hears the name of Jesus Christ, it is a sweet melody to his ears. Every time he reads about the Lord Jesus Christ, every time he communes with the Lord Jesus Christ through his word, he delights in his soul to feed on Christ, because feeding of Christ revives a hungry soul, refreshes a hungry soul, and satisfies a thirsty soul. Ang isang tao na anak ng Diyos ay kadalasang inaatake po ng pagdududa, kaya kailangan po niya ng reminder, kailangan niya ng pagpapalakas mula sa salita ng Diyos. And the Word of God is the source of our strength. Ang isang taong na kay Kristo ay interesado na marinig ang patungkol sa kaniyang Diyos at tagapagligtas na ang ating Panginoong Hesukristo. The Lord's people must be fed. And the Lord's people must be well fed. Kaya po siya nagpapadala ng mga pastors, mga nag-aalaga or nagpapakain sa kaluluwa ng mga church members, ng mga tao ng Diyos. And that is why, because in the church there is a solid proclamation of the Word of God. There is constant spiritual feeding by the Word of God. It also necessarily follows that God's redeemed people, awakened people, will go to the place where the Word of God is being feasted upon. Isa sa palatandaan ng tunay na mananampalataya ay uma-attend ng panambahan upang ang kaniyang kaluluwa ay mapakain ng husto. When a soul is awakened, when a sinner is awakened, he will naturally long for spiritual food. Kinakausap ka ba ng salita ng Panginoon ngayon, kaibigan? Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Kinakausap ka ba ng salita ng Panginoon? Masasabi mo ba katulad ni Haring David, "Oh, how I love your law! It is my meditation all day long. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night." Now, hindi lang food, hindi lang spiritual food ang makikita ng isang awakened sinner bilang kanyang basic need. Hindi lang yung mga items doon sa Matthew chapter 6 verse 25 and 33 na ating binasa kanina. Salamin lang yon, illustration lang yon. We are talking about our spiritual provision. Ang pangalawa ay ang clothing. Kailangan natin ang clothing, ang damit mula sa ating Panginoon. By nature, mga kapatid, mga kaibigan, ang ating damit sa harapan ng Panginoon, ang ating katuwiran ay maruming basahan sa harapan ng Diyos. Isaiah chapter 64 verse 6. Anong sinasabi po dito? Please turn there. Ang sinasabi po ng salita ng Panginoon, "Kaming lahat ay naging gaya ng isang marumi, at ang lahat naming katuwiran ay naging parang maruming kasuutan." Maruming kasuutan po sa Hebrew language, pinaliwanag ko na po ito last Sunday.
ay hindi po yung basahan sa kusina, kundi menstrual napkin or telang pangregla. Nababaitan tayo sa ating sarili. Ipinagmamayabang natin ang ating pagbibigay sa mga charities. Ipinagmamayabang natin ang lahat ng ating mga social works, mga civic works, ating mga good works, kabutihan na ating ginagawa, thinking na nakapunto tayo sa harapan ng Diyos dahil tayo ay mabait. But in reality, when a sinner is quickened by the power of the Holy Spirit, imbis na ipagmamayabang niya ang kaniyang self-righteousness, makikita niya na ito pala ay isang maruming kasuotan sa harapan ng Diyos. Nakikita niya. And so hahanap-hanapin niya ang perfect righteousness of the Lord Jesus Christ. And the good news is that kung ang tao ay nagtitiwala kay Kristo, ang katuwiran ng ating Panginoong Hesukristo ang siyang idadamit sa Kanya. The most that sinful humanity can come up with ay yung dahon na damit. Yun ang ginawa ni Adam at saka ni Eve. Nakita nila na sila ay hubad, kaya sila ay nagtahi ng damit, yari sa dahon. But that clothing or garment made up of fig leaves, yun po ay hindi magtatagal, hindi pasado sa harapan ng Panginoon. Adam and Eve must be clothed with a garment that God Himself has provided. If you will look at the book of Genesis, dinamitan po si Adam at saka si Eve. Pero bago po sila dinamitan ng balat ng hayop, kinakailangang mamatay ang hayop, kinakailangang maidanak ang dugo ng hayop na yon. What a very clear picture of Jesus Christ as the Lamb of God who was slain at the cross of Calvary. Kailangang ipinadanak ang dugo ng kordero ng Diyos upang sa pagpadanak niya ng kanyang dugo, ang lahat ng mga nanampalataya sa kanya ay madamitan, mabihisan ng kaniyang katuwiran. When a sinner is awakened, he will see his nakedness in the sight of God. And he will long for the true garment of salvation. At ang garment of salvation na yan ay nasa ating Panginoong Hesukristo lamang. Mapalad ang tao na ginising ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Mapalad ang tao na nakakakita kung gaano karumi ang kaniyang katuwiran upang naisin niya ang free grace, ang libreng kaloob ng damit ng katuwiran ng ating Panginoon na kay Kristo lamang. He will not be satisfied with temporary covering like fig leaves, but he will long for the true righteousness, imputed righteousness through Jesus Christ our Lord. Kaya tayo ay nagse-celebrate, nag-commemorate ng Lord's Supper. Kasi kinakailangan talaga ang dugo na ipadanak. Bago pa ang katuwiran ng Diyos idadamit sa atin, sa scripture reading natin kanina, there is none righteous, no, not even one. Our righteousness can never recommend us in the sight of God. Bago tayo madamitan ng katuwiran ng ating Panginoong Hesukristo, kailangang ipadanak ang kanyang dugo. And in our communion commemoration, itinataas natin ang saro bilang simbolo ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Itinataas natin ang tinapay bilang simbolo ng katawan ni Kristo na siyang nagdusa doon sa cross ng Kalbaryo. We are in need of the garment of Christ's righteousness. Nakikita ito ng maliwanag kung ang kaluluwa ng isang tao ay ginising ng banal na Espiritu. Pangatlong pangangailangan, cleansing. Kung si Bob Marley sa district siguro ay manunumbalik ang kanyang sanity, ay makikita niya na kailangan niyang maligo. Kailangan niyang magiging malinis. Makikita niya na siya ay nangangamoy. At ganun po tayo sa harapan ng Panginoon. Ang sinabi ng Ephesians chapter 2 verse 1 hanggang sa 5, patay tayo sa kasalanan. At ang picture ng patay na yan ay hindi lang po yung daga na kamamatay lang. No, nangangamoy po ito. Nangangamoy po ito ng kasalanan. Take note of Ephesians chapter 2 verse 3 once again. Ito po ang amoy ng kasalanan, masamsam na amoy ng kasalanan. Buhusan mo man yan ng cologne,
No, no, no. Gawin nating mas matapang. Imari. Or far away. Or ano pang afeksyonado na perfume. Buhusan natin ang patay na daga na nabubulok na. Mabaho at mabaho pa rin yan. Ganyan tayo sa harapan ng Panginoon. Ephesians chapter 2 verse 3. Tayong lahat ay dating nabubuhay sa gitna ng mga ito, sa mga pagnanasa ng laman, na ating ginagawa ang mga nais ng laman at ng mga pag-iisip, at tayo nooy katutubong mga anak ng kapuutan, gaya naman ng mga iba. So, nagpe-perfume tayo ng ating good works. Pinapabanguhan natin ang ating sarili dahil tayo ay patay, nabubulok, mga makasalanan sa harapan ng Diyos, mabahong mabaho pa rin. Ang sabi ng Titus chapter 3 verse 3, sapagkat tayo rin namang noong dati ay mga hangal, mga suwail, mga nalinlang, mga alipin ng sari-saring pagnanasa at kalayawan, na namumuhay sa kasamaan at inggit, mga kasuklam-suklam at napupuot sa isa't isa. Ngunit, nang mahayag ang kabutihan at kagandahang loob ng Diyos na ating tagapagligtas, iniligtas niya tayo hindi dahil sa mga gawa na ating ginawa sa katuwiran, kundi ayon sa kaniyang kahabagan, sa pamamagitan ng paghuhugas, cleansing, ng muling kapanganakan at ng pagbabago sa pamamagitan ng banal na Espiritu. When Bob Marley will return to his sanity, he will really long for cleansing. And when a sinner is awakened in the sight of God, he will really long for cleansing. Kung makikita niya that he is a guilty, wretched sinner in the sight of God. At wala na pong ibang naghuhugas sa ating mga kasalanan. What can wash away our sins? Nothing but the blood of Jesus. Revelation chapter 1 verse 5. Ano ang nakakapaghugas sa ating kasalanan? But the blood of Jesus. There is a fountain filled with blood na siyang naghuhugas sa lahat ng ating mga kasalanan. We will run to Jesus Christ for spiritual cleansing. And we will never be satisfied until we find the assurance of cleansing. At ang pangako ng Panginoon sa Ezekiel chapter 36 verse 25, I will cleanse you from all of your filthiness, cleansed by the blood of Jesus. When the Lord allows us to see our need, He also allows us to see the remedy. At ang remedy ay nasa ating Panginoong Hesukristo lamang. Now, it's not only cleansing that we need. Finally, we need rest. Kailangan ng kapahingahan ang ating kaluluwa. The Lord's people need rest. An awakened sinner needs rest. Mabigat ang kanyang pakiramdam because of his guilt. He is laden with the cares of this world. He is weakened by the sorrows of this world due to sin. Ang mga tao ng Diyos ay napapagod. Pagod dahil sa kasalanan. Napapagod dahil sa pagsusumikap na gawin ko ito ganyan para ako'y maligtas. Napapagod sa lahat ng pagsusumikap, self-righteousness, all of the ceremonies, they can never cleanse us. They can never give us rest. Ang ating guilt ay nandyan pa rin. Nandyan pa rin ang ating guilt. Sa Old Testament, meron pong manslayer. Kung ang nakapatay ng isang tao nang hindi sinasadya, ay tatakbo papunta sa city of refuge sa Old Testament. Hindi siya mapapanatag kasi may humahabol sa kanya na ipaghihiganti ang dugo ng kanyang pinatay pero hindi niya sinadyang patayin yung taong iyon. So he must flee and he must run to the city of refuge hanggang sa lilitisin ang kanyang kaso. Pagpasok na sa city of refuge, wala nang makakapanakit sa kanya. Kailangan na ng formal hearing ng kanyang kaso. Pero habang tumatakbo pa siya sa city of refuge, kailangang hindi siya mahuli. Kailangang hindi siya mahuli.
Hindi siya makakapag-rest kung ang avenger of the blood ay humahabol pa sa kanya. Ang isang kargador sa pantalan, habang pasan-pasan pa niya ang kaniyang binubuhat, wala siyang rest. Ang isang nagtatrabaho sa gold mine, habang nag-excavate siya doon sa lupa, wala siyang rest habang nagtatrabaho siya. Ang isang makasalanan na hinahabol ng guilty conscience. Ang isang makasalanan na alam niya na hinahabol siya ng kamatayan, and one of these days ay mahahabol siya ng kamatayan. Mahahabol siya ng puot ng Diyos. He can never find rest hanggat hindi niya masiguro na ang kaniyang kasalanan, past, present, and future, all of his guilt, ay mapapatawad sa harapan ng Diyos. Ang higaan po, lalong-lalo na kung malambot ang higaan, ay isang napakasarap sa pakiramdam after an entire day of work, day of labor, day of toil. Ang higaan ng kapatawaran ng ating Panginoon. Ma-appreciate ito sa isang taong nakakaramdam ng kanyang pagod. Kung sasabihin ng Panginoon, "Come unto me, all of you who are weak and are heavy laden, and I will give you rest." You are heavy laden because of your sin. Pasan-pasan ninyo ang inyong kasalanan. Give them all to Jesus. Jesus Christ paid it all. Binayaran ni Jesus ang bigat ng ating kasalanan, ang kaparusahan ng ating kasalanan doon sa cross ng Kalbaryo. And that is why we are able to sing, "Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me." Amazing grace. Kaya sa mga nabibigatan sa kasalanan, would you be free from the burden of sin? There's power in the blood. Come to Jesus Christ. Ang isang bata na gutom, hindi yan titigil sa pag-iyak kung walang pagkain na ibibigay sa kanya. Ang isang bata na nilalamig, walang damit, hindi yan titigil sa pag-iyak hanggat hindi siya madadamitan. Ang isang batang madungis, magkakasakit yan hanggat hindi siya magiging malinis. At ang isang taong pagod na pagod, hindi yan mapakali hanggat hindi yan magkakaroon ng kapahingahan. Ganon din ang isang makasalanan. Ang paglapit lamang sa ating Panginoon at pagtitiwala sa Kanya bilang Diyos at tagapagligtas ang nagbibigay ng tunay na pagkain ng ating kaluluwa. Ang damit, ang katuwiran ng ating Panginoon, yun lang ang katuwiran na idamit sa atin upang tayo ay maging katanggap-tanggap sa harapan ng Panginoon. Ang dugo ng ating Panginoon, yun lang ang pwedeng maglinis sa ating mga kasalanan. What can wash away our sins? Nothing but the blood of Jesus. Only the blood of Jesus Christ can cleanse us. And the declaration that those who are in Christ have their sins forgiven. That pronouncement of being justified by faith in the sight of God, nagbibigay sa atin ito ng kapahingahan. Kung alam mo na ang kasalanan mo ay pinatawad ng Diyos, past, present, and future, oh, there is rest. Kaya kaya nating awitin ang Jesus, I am resting in the joy of what thou art. 'Tis so sweet to trust in Jesus. Kaibigan, magmadali ka. Magmadali kang lumapit kay Jesus. Come to the Savior now, do not delay. And the invitation is direct. Come unto me. Hindi sinabi ni Jesus na bago kayo lumapit sa akin, dumaan pa kayo sa ibang mga daan, ibang mga channels. No. The invitation to sinner is come to me. And that is why lumapit tayo kay Kristo. Bakit? Si Kristo lamang ang tanging daan. There is one God and one mediator between God and men, the man Jesus Christ. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me, says the Lord Jesus Christ. And that is why come to Him right now, for tomorrow may be too late. Do not delay. Now is the accepted time. Now is the day of salvation. Tayo po ay manalangin. Salamat po, Panginoon, sa mensahe ninyo sa hapong ito. At nawa po ay ginamit ninyo ito upang gisingin ang mga makasalanan na wala pa sa inyo.
At naway gamitin din niyo ang mensaheng ito upang ma-equip ang mga kapatiran sa iglesia, upang ipahayag ito sa mga hindi pa nakakakilala sa inyo. At naniniwala po kami ng inyong mga salita ay hindi babalik sa inyo na sa walang kabuluhan. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.